Kumusta mga kaibigan? Maray na aldaw. Ito mga lads, mga kaibigan, andito po ako ngayon sa Uruan View Deck. Bali pupuntahan po natin yung isa sa simbahan na dinadayo ng mga deboto at ng mga pilgrims. Dito po yan sa aming probinsya ng Albay. Pupuntahan po natin mga kaibigan yung Our Lady of Salvation, kilala din sa tawag na Our Lady of Light. Isang Catholic title para kay Blessed Virgin Mary. Dito po yan mga kaibigan sa Uruan, sa Tiwi sa Albay. Sana mga kaibigan, mga lods, pakitapos po ng aking video dahil marami po kayong malalaman dito. Tapos eto mga lods, mga kaibigan, marami po talaga ang naniniwala at talaga naman pong dumadayo po rito lalo sa buwan po ng Agosto kung saan po ang kanyang piyesta dahil marami daw po siyang napagaling at milagro. Eto mga kaibigan, hindi ko po sinasabi kung papaniwalaan nyo po kasi magkakaiba naman po tayo ng relihiyon. Isa po mga kaibigan, aking pamilya sa talagang bumabalik dito kada taon kasi pinangako po ako rito. Kasi noon po mga kaibigan, kukwenta ko lang po sa inyo, ako po sobrang sakitin simula pa po ng pagkabata. Talagang kung saan saan na po ako pinapagamot ng aking mga magulang. Hindi nga daw po nila akalain na talagang mabubuhay pa ako ng panahon na yan kasi sobrang akong sakitin. At hanggang sa pinangako po ako nila rito na taon-taon magsisimba kami, pupunta kami rito sa Our Lady of Salvation kay Ina. At magmula daw po nun mga kaibigan, mga lods, talagang gumaling na ako. Ngayon, eto, nagka-ride, so punta po sa kanya. Sinasabi po mga kaibigan, noon pong 1895, isang napakalakas na bagyo ang tumama po rito sa Uruan at halos nasira po yung kanyang buong chapel, pero ang imahen po ng Our Lady of Salvation ay nananatili sa kanyang pedestal, sa kanyang altar. Hindi man lang daw po siya na tumba. Ito mga kaibigan, yung Uruan Church, isa po siyang heritage church. Noong August 25, 1776, ang imahen po ng Nuestra Señora ng Salvacion ay pinagkatiwala po dito sa Uruan sa kondisyon na ang mga residente po rito ay magtatayo po ng chapel para sa kanya, sa mahal na ina. Ang imahen po mga kaibigan ng Nuestra Señora de Salvacion ay mula po sa isang calpe tree. Ayon daw po mga kaibigan sa mga kwento, isa pong asyendero na nagngangalan pong Silverio Arcilla, inutusan po niya ang kanyang isang tauhan na nagngangalan pong Mariano da Cuba na maglinis at kumuha ng panggatong at pumutol nga po siya ng isang kahoy na malaking puno, yun po yung calpe tree, at kahit na daw po makalipas ang ilang araw nananatili pong fresh at di nalalanta yung kanyang mga dahon. Kaya sa kanya pong pagkabigla, sinabi po niya ito sa kanyang amo at yung kanya naman pong amo sinabi naman po yun sa pari ng Buhi kasi po dati yung Uruan, dati po siyang satellite baryo po ng Buhi. Ang tawag nga po pala mga kaibigan sa Uruan ay dating Kagnipa. At dahil nga po dun sa nangyari yung tumawag po yung pari ng isang eskultor na ang pangalan po ay Bagakumba at siya po yung gumawa ng tatlong imahen mula po sa calpe tree na ito po ay yung Our Lady of Salvation na nandito po sa Uruan, yung Our Lady of Solitude at yung sa St. Anthony of Padua. Sa ngayon po mga kaibigan ay ginagawa at pinapaganda pa po itong simbahan dito sa loob, kaya medyo maingay, pasensya na po kayo. Maraming milagro ang iniugnay po rito sa mahal na Beren. Una po mga kaibigan, mga lods, yung mga paglusob ng piratang Moro sa lugar na to. Isa po yun sa dahilan, yung pagpunta po nila rito, talagang sinusunog po yung isang lugar. Pero sa di may paliwanag ng dahilan mga lods, mga kaibigan, di po nagawang sunugin ang lugar na to. Dahil nga daw po yun sa mahal na Beren. Ang sumunod naman daw pong milagro mga lods, mga kaibigan, yung kanilang dating Hermana Mayor na kilala sa tawag na Tiray, na pagkatapos daw po ng mahigit isang taon na naging bihag sa Sulu, habang sa malalim na pagkakatulog po niya at sa kanyang pagising, nakaranas po siya, na-realize po niya na nasa gitna daw po siya ng gubat. At sa kanya daw pong pagkabigla, may nakita daw po siyang puting hayop at sinundan daw niya po ito hanggang sa makalabas daw po sila ng gubat. At napagtanto po niya na nasa lugar po siya ng Legazpi. Yung po yung Legazpi mga lods, mga kaibigan, yung po yung capital city po rito sa amin sa Albay na halos mahigit 30 kilometro lang po mula po dito sa Uruan. Sobrang himala naman po yun, galing po siya ng Sulu, nakarating po siya ulit sa Albay. Grabe talaga yung pangyayari niyan mga lods, mga kaibigan. At ang isa pa pong pinapaniwalaan na milagro mga lods, mga kaibigan, meron pong 4 na deboto o pilgrims mula po sa probinsya po ng Catanduanes, bali nasa kabilang isla po yun. Yung 4 daw po yun mga lods, mga kaibigan, may dala daw po silang kandila para ialay po sa Berhen. Yung 3 daw pong pilgrims, tumuloy po sila sa St. Anthony sa Buhi at yung isa naiwan naman daw po yun sa bangka. At pagsapit nga daw po ng dilim, may nakita raw po yung naiwan sa bangka na isang babae na may dalang bata at hinihiram daw po yung kanyang kandila, subalit ayaw po sana daw po niyang ibigay sapagkat ialay po niya yun sa Berhen. Subalit talaga nagpumilit daw po yung babae na pahiram sa kanya kasi babalik lang din naman daw po niya bukas.
puntahan na lang daw po niya sa kanyang bahay sa itaas po ng bundok. Ito mga kaibigan, yung chapel po ng Our Lady of Salvation, dito po yan, nasa may bandang taas po yan, talagang nasa mataas na lugar po yan, kaya napaganda po rito. At pagdating nga daw po ng umaga, nagtanong daw po yung naiwan sa bangka na kung saan daw po nakatira yung misteryosong babae, na yung bahay daw po ay nasa bandang taas, subalit wala daw po nakakilala sa babae na yon. Pinayuhan na daw po siya ng leader ng baryo na pumunta na lang daw po sa chapel at humingi ng gabay sa mahal na ina. At sa kanya daw pong pagpunta sa chapel, nakita po niya at siya po'y nabigla dahil yung kanyang kandila ay nasa paanan po ng Our Lady of Salvation, yung kandila na kanyang dala, at hiniram po ng babae. At sa isa pa pong pagtataka niya, nung pagtingin po niya sa imahin po, yung mukha po ng imahin ay kamukha po ng babae nang hiram po ng kandila sa kanya. At siya daw po nanalangin at humingi ng tawad sa lahat ng kasalanan niya. Iilan lang po yun mga kaibigan, mga lods, sa pangyayaring milagro na sinasabi po dito sa Our Lady of Salvation. Napakarami pa po yun, kaya talagang sobrang dinarayo at minamahal po yung mahal na ina dito po yan sa Uruan. Maraming salamat po sa panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless po. Salamat, mabalos.